Bulan nanigay ay 144,000 kada katawanan. O ang hari kaya gagawa ni Judas ang Jerusalem lumubog sa hari sa kanyang araw business o imaan na siya ni Jerusalem kung siya ng magla nilingkod siya sa abo o nagilingkod o abo sa iyang ulo. Kita karon nagkataon na niya ang imaan na kita hindi ang Jerusalem sa atong mga sala urusan ang atong akta at pagkayundong na kita abog ikan sa abog kita. Amen? Kung sama na ito mabasa sa mataan balayin ng ang teksto pinagayat Kapitulo 22 verse 4 unsay gingon sa Ginoo at tanan makakita kanako o ang ako ngalan isulat nila sa ilang mga akta. Amen? Unsay gani ang ako ginawa sa pagkunyan sa ngalan sa mahal sa pagkukulan sa ato. Okay, ako kipalikon sa 1 Korinto kapitulo 1 verse 18 ang ingon ang krus binuang alam sa kawan na wala kaluwas ang alam kanako kagiluwas sa Diyos gambong sa Diyos alam kanako muna ka ang ako nagintala kakampo misa o ubang mga kalimutan sugda ako sa pagkamulos kay gambongan sa Diyos. Amen? Mengaku ini kalau kesurugan kesulitan kesurugan sampai bersatis disubut kata diapil kata lihat sakwabita kadlaw wabita kami kapag ako Yesus dito sa bukid sa Kamingawan kung gumot na inyong mula-mula karon kung dili mo katulog parayo mo sumulalay at tulong sa Kamingaw kasi kontak ako sa Diyos na dili sa kita ganalan gantihan karena sa Diyos. Amen? Ako ay sanyo. Lihat akong bunya, ganawa ako. Kita kailangan pagkakakit, bukita ang hari ito, itagahan at katulog, pagsanyo sa Diyos. Wala yung buo ito. Wala yung buo. Pero ayaw ang tulong. Problema na sa inyo, wala yung buo mo. Ang importante ito, wala ang kapukon sa Diyos na may sanyo ka. Mga kabataan, God is good! Amen! Mga kabataan, kung ako kamu ini, hindi na nagkitawa sa panguna sa Kristo kapirahan ninyo, mga Kristo, dinatito ninyo, pinagaya, kapito, Diyos, Diyos, Lupatro, ang kanan makakita, kanako, kung kakaulan, isukat nila sa ilang mga akta. Ikalawa, Kristo, kiyatan, uno, Korinto, kapitulo 1, versikulo 12, ang krus binuang alam sa kawan na wala kaluwas. Kapanalan, kanako, kaluwas, gambong sa Diyos. Amen? Napalito ko ba ninyo? Makampo kita. O Diyos, nagsimuha ikaw ang mga kapit sa mga kapatid. Bilik na mga payasya. Jumlah din ang mga pakampo. Pagdating ito, hindi bilik para ako. Nakipanis ka ako. Nakakita kami gagawin abo o sa abo o sa kuwan. Natin sa mga kasikot, sa kapuhat, sa karisma, makakapot-unta kami. Sa pasayo, sa among mga sala, o pagkuha, sa among labuhi, malak sa mahalan, sa imong anak, hindi manabanaw. Hindi ang pagkakayo, lagi ni Kristo, na among Ginoo. Amen.
Uno ang sulo na kanina yun. Ganun kanina. Hindi kayo, mga bata, hindi ka kanina. Pagbuka na mga kapatid ninyo, mga